Anto ka na na? Tulog na. Buhay sari-sari. Masarap na ata.
Ayun na, ako na. Kamal-may ka naman sa mood. Let's see. Pili na, madali lang po. Turuan pa muna sa ngayon. Ako na. Inutan sa pinakainutan. Diyan ang mga asang igwa. Sa pinakainutan. Mainit po ang rice, mainit ang dibaw. Tilapia po. Tilapia po. Sige na. Bago lang po, ma'am. Ano pa, sir? May paksiw kami. Gusto ko tong ano, Kinunot. kinunot. Sarang order na kinunot. May ano paksiw nindo? Okay na yan. Okay na yan. Ayun na yan. Kaya ka masabaw. O yun na nga yan, paksiw. Paksiw. Ayun po dahil. Bakos po, ito pa yun. Bakos ate? Ayun po. Payo. Paksiw na bango. Tapos ayun po. Ano po ni? Kamay? Kasi pa yan? Ano atay? Masarap pa po naman yun. Tapos tulong rice. Tama lang, rice sa to, tulong. Yun na, Ayun kuha na na yan, lang. pwede na yan. Ayun na. Thank kita. Ayun na kita. Hindi, may mga rose pa. Tapos kulang picture ng pag-ibigay sa kanila. Dapat na. Ikaw nag-video. Yan pa ko mga rose. Sabi sana. Magandang ang sarapida sila. Andito po kami ngayon sa San Francisco. San Francisco. Ay, sorry. Diba yan? Kasi ito, atubangan mo ang ano. Nagchichibog ka na, gutom-gutom ka na talaga. Ito na pala naman.
picture ko namin. Malulubat na pati. Dahil pa man. Huwag makakitaman. Nag-set ko siya, no? Di ko lang po nakapot sa pag... Balik kami. Ay! Oh, ano si Joa? Mati. Titin. Ay, natanggalan sa pitan. Oh. Ano, how's the dating experience so far?
mag-red, saka nag-ano yan. Makan pa kita ulit? Dilis. Ang bango. Ilang na ba? Okay, kaya. Kaya wala pa. Ay. Buti pag naman to sa ano, gano'n di pa na-record. Hindi ko sure, hiling ko lang at siya. Thanks. Okay. Let's go back to the park. Hmm? Plastic. Plastic. Kulay to. Hindi mo na marisa ang kulay sa kabakuran. Peke. Yung chocolate na sarap. Nay. Diabetes. Anayin ko muna kita. Tingin-tingin na lang. Mapagsak ko yun. Nag-aayin ko lang. Kapag balik ko ka na kabakuran. Kita na. Siyempre na Valentine's Day. Para rin talaga yan. Okay lang yan. Ano mo na, Ben? Yan puro ano baby. Hindi natin. Wala ikaw, please, man. Wala. Wala. Aerobandes. Adora. Ano Adora? No!
Okay mo kasi ano. Okay mo na. Abara na. Ready? Dachi. Ready akong dachi. Dachi. Ito. Yan po ano, yan po nasa box po. Apo, 75. Yan po. Ready na ano yan? Ba? Philippines yan. Opo. Hindi sa aga. Ayoko na China. Yan po, 75 po. Tahu mo si Manitis? Ay. Yan yan. Si Mariela man, si Mariela. Sa Teya. 180 po. Chocolate po siya. Kasi nililip po siya. Yan po, mas masarap na po. Pag-ilan lang. Ano? Ano ka naman mas barato ka dun bahong bantay? 180 po. Then alis. Kal ka na pera. Tulo. Tulo lang, tulo. May laagan. Yun na, Liz. Tulukan. Yan na lang. Iba-iba po nga. Ayun. Uy, kasi regaluhan naman akong chocolate. Yan sa'yo mo ng kwarta, mahagad pa. Ano po dyan sa ano po? Ayun na tulungan sa Kunin ko babakalan. May chocolate. Wala mo chocolate. Yan ba kasi mga wallet? Nakakutan mo ni. Ini para sa kuya. Is para ng tautagan. Yan sa'yo mga wallet. Yan po. Yan po sa... Opo. Yan po sa takla. Tama pa na isang size pero ano pa rin sa mga kasi ba yung kaya na Yan po po. Everything po. Yan po po.
Kaya, Regalan mo ako ni Maki. let's go. Thank you po. Okay lang. Exchange gifts lang kami. Exchange gift lang kami. Wala na, iiwan ko man yan ano. Anong reward? Pero mas mahal na tao ano, Valentine. Sa akin dapat kong holiday. Tomorrow is not a holiday. Even though it's Valentine's Day. Makamanda ka ng ano, holiday. Birthday na nagalaman. Kaya ko pati ang mga review talaga. Pero nasa below 150. Mga 50. Mag-agi ka mo naman sa may ano. Duman ka mga sa may gilid. Hindi ako ma-shoot. Please. Dito sa may ano, may mga food cart. Kailan basig-basig pa man man eh. Ito pa man kakakanun. May ikot na lang kita sa mall na kita. Sa ano na bang gina? Tinagpan niya. Pag-Valentine's sa'yo na po. Tama. Let's go. Kompleto lang din. Tinagita mo agad. Ano yung kapos dito din pamilya? Takong bawal, takong kap. Kung control si ko po. Matawag na baga. Like, share, comment, subscribe.